Samantala mga idol, Bangus Rodeo 2026 muling nagbigay aliw sa mga bangus growers sa Dagupan City. Para sa detalye, narito si Idol Kate Dispo. 104.7 IFM. Report! Matagumpay na nairaos ang taunang Bangus Rodeo bilang bahagi ng Bangus Festival sa Dagupan City noong Abril 16. Nakiisa sa selebrasyon ang mga bangus growers, buyers, deboners, classifiers at maging mga mahihilig kumain ng bangus, maging 5 eksperto sa industriya ng bangus na naging hurado sa mga isinagawang paligsahan. Sinimula ng kompetisyon sa Fastest Bangus Eater na nilahukan ng 15 kalahok kung saan nagtagisan sa pabilisan ng pagkain ng 2 inihaw na bangus. Sinundan ito ng Fastest Bangus Deboner na sumubok sa bilis at kalidad ng pagtanggal ng tinik, Fastest Bangus Classifier na luminang sa pag-uuri ng bangus ayon sa timbang at haba at inilagay sa tamang banyera. Sa nasabing mga paligsahan, ang kampiyon ay tumanggap ng 5,000 pesos at medalya, habang 3,000 pesos at 2,000 pesos naman ang nakuha ng first at second runner-up. Tumanggap din ng 500 pesos consolation prize ang ibang kalahok. Bukod dito, itinampok din ang Prettiest Dagupan Bangus kung saan hinusgahan ang kalidad ng isda batay sa anyo, laki, kaliskis, mata at timbang. Ang kampiyon ay nakamit ng 7,000 pesos habang ang mga runner-up ay tumanggap ng 5,000 pesos at 3,000 pesos kasama ang medalya. Idinaos din ang Longest Dagupan Bangus at Heaviest Dagupan Bangus kung saan sinukat ang haba at timbang ng mga kalahok na isda gamit ang standard measurements. Ang kampiyon sa huling kategorya ay tumanggap ng 15,000 pesos habang 10,000 pesos at 5,000 pesos naman ang napunta sa mga runner-up. Ayon kay Bangus Rodeo Event Chairman Councilor Marcelino Lino Fernandez, layunin ng programa na magbigay suporta at kasiyahan sa mga bangus growers sa lungsod. Pwedeng may tulong natin kung ating LGU Okay, well, ang ating classifier number 5. ating city agriculture para matulungan ang ating mga alaga ng bangus kasi apektado sila dun sa pagtaas ng feeds na araw-araw na pinapakain. Samantala, ayon sa lokal na pamahalaan, ang Bangus Rodeo ay isa sa mga pangunahing kaganapan ng Bangus Festival bilang pagkilala sa mahalagang papel ng mga bangus growers, lalo na sa gitna ng mga hamon sa pagpapalaki ng isda ngayong tag-init. Kapansin-pansin naman ang kasiyahan ng mga dumalong bisita at kalahok sa matagumpay na pagdaraos ng naturang paligsahan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.